Wow. Ang ganda, my gosh. Ang ganda dito sa Nice. So this is the unofficial summer capital of France. May mga tumatambay here, may kids. And yung forever ko. Emi. Kung ang mga tita natin ay nasa Louis Vuitton, tayo nandito sa mga souvenir shop. Itong bagat na burger ay may kakaibang cake. Oniony? Oniony? May flavor ba ng oniony? Hindi ako pwede mag-food vlogger. Hindi ko ma-describe ng maayos. Wow! Ang ganda ng photo ni Claude sa akin. Ang pogi ko doon. Lalagay ko sa thumbnail. Baka sabihin niyo di naman. Sure. Iba pa rin talaga yung beaches ng Pilipinas. Tulad ni Claude, one of the beaches of the Philippines. I love Nice. Ang ganda ng dagat in the middle of the city. More places. Let's take a walk. It's Christmas time in a while and this has been one of the greatest Christmas gifts ever. Yung makatungtong tayo ng Europe. Wow. The sunset of Nice, France. So we're in Nice, France. I am Dave and I am the Kuripo Traveler on Facebook. So now we're exploring the second largest city in southern France and fifth largest city in France. This is Nice, France. Sayang, okay, mag-extend tayo dito from 2 to 4:30. Pero hindi na natin mapupunta yung Cannes. Gusto ko pa naman pumunta ng Cannes. But it's okay. We'll spend more time here. At least hindi tayo maghahabol ng oras. So ang goal lang namin ni Claude ay makabalik sa France. Punta tayong Cannes, punta tayo ng Nice, balik tayo ng Monaco kasi hindi ako nakabili ng souvenir sa Monaco. Ayan, hala, ang ganda! Welcome to Rojas Boulevard. Rojas Boulevard yan. Ganda. Wow. Ang ganda, my gosh. Ang ganda dito sa Nice. So this is the unofficial summer capital of France. Super nice. Wow. First stop, display and ref magnet. Tiningnan ko yung stores, yan nga yung pinakamaganda. Tapos pinakamura. You bought Nice and Monaco. Okay, ito ang ganda nito guys. 7, around 6 or 7. Then here, super nice. Super nice displays. Yung Monaco kasi guys, hindi ako nakabili doon. So nasad ako. So ngayon nakakita ako dito ng Monaco display. So I want to one. Kasi Monaco is a country. Yung Cannes, gusto ko rin bumili since dito yung nakapunta today sa Cannes. Nice. Ito, parang gusto kong bumili to ng dalawa. Ito yung Cannes kasi ano siya, yung film festival, one of the biggest film festivals, yung top 3, big 3 film festivals in the world, isa dun yung Cannes. Sa hindi tayo nakapunta dun, ito Monaco na lang bibiling ko. Ayan po ang mga budol natin dito sa Nice, dito sa France, 'di ba? Kung ang mga tita natin ay nasa Louis Vuitton, tayo nandito sa mga souvenir shop. This is my heaven, guys. Ito mga souvenir shop. Nasa ganung point pa lang ako. Sila pinagsawaan na nila yung mga ganito eh. Ako nandito pa lang ako sa level na to. Ayan. Ano kayong bago sa McDo dito? Let's go! Alright, so we get our order here. 15? Thank you. How about the macaron? I think it's locking the one macaron. Yeah. Macaron, anglais. Macaron, anglais. One macaron. I think it's still lacking. Yes. Correct. Alright. Itong bagat na burger ay may kakaibang cake. Medyo may spice na onion na feeling. Only na feeling. Oniony. May flavor ba ng oniony? Hindi ko ma-explain. Hindi ko pwede mag-food vlogger. Hindi pa naman i-coin yung term. Like, di ko ma-describe ng maayos, pero ang sarap. Look how beautiful the view is. O dito sa kanila, nagpaparaya talagang ang kotse. Pero syempre dapat lang as they should kasi naka-walk pa. Wow.
Sorry. Beautiful. Dapat may day shot din. Aya. Ay, gusto ko na picture. Wow! Ang nice dito sa Nice. Nice ang spelling niya ha, nice. Pero ang pronunciation ay Nice. Super nice. Ganda. Ganda ng sun dito. Ang ganda ng photos namin. Ang ganda ng photo ni Claude sa akin. Ang pogi ko doon. Lalagay ko sa thumbnail. Baka sabihin nyo di naman. Sure. Tara. Actually, okay na ako mag-relax dito sa beach. Yeah, me too. Parang nice. Nice. Parang one Very after, nice. very nice. Yung sa Busan, we had to spend like 3 hours sa beach. Nag-relax-relax lang. So, Sayang. hindi sila Babalik sand, tayo stone. dito. Oh, stone siya. Ay, tara. Ganda. Gusto mo butakbo dyan? Char. Pwede naman. Ayun, parang commercial. Ano? Ano ba yun? Wala. Uy, ang cute ni Kuya. Wait lang. Para gusto ko siyang lapitan sa tuwing ko. Open-minded ka ba sa business? Scam pala. Ang ganda. Beautiful. May mga tumatambay here. May kids. And yung forever ko. Emi. Ang ganda. La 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 la. Romantic Sunday. Ayan, ang saya, nagstay tayo dito. This is a beach in Nice, France. Kasi ito yung first beach natin dito sa Europe. Baka mo yung tubig ko malamig. Ganda. Wow, under the Tuscan sun. Under the Nice sun. Nicean sun. I love today. Very chill lang. Very chill. Yung picture natin sa baba. Kasi di naman ako bibili ng mga shopping talaga. Pero tara, tingin-tingin tayo ng mga shopping. Saya. I love Nice. Ang ganda ng dagat in the middle of the city. Diba? Super nice. Epicity. Dito naman tayo sa mga may mga shops around Nice. Grabe. Pero in terms of beach, Philippines pa rin talaga. Diba? Mga Boracay na white sand. Kasi na-experience ko rin yung beach sa Korea eh. Yung Busan. Iba pa rin talaga yung beaches ng Pilipinas. Tulad ni Claude, one of the beaches of the Philippines. Of course, aside from McDonald's, may wine, beer, and cocktails here. Bar, Cafe Vergano. Let's take a walk. Ay, ang cute naman nung waiter. Oh my gosh. Lord. Parang si Papa Jesus. joke lang. Happy birthday, Papa Jesus in a white. Ay. More places here in Nice. Mga kainan. Ayan. Gusto ko rin yung mga ganitong photos. Yung mga ganitong views na parang street style photos. So we're here in a crepe place. Nandito kami kasi may CR. May toilet. Yeah. Merci. Merci. Yay! May crepe na si Claude. Yes. Do you want to eat here na lang? Kain ka na dito. I can eat that. Go, Claude. So kasi, ever since grade 6 ako, crepe yung in-order ko everyday. Okay. Sa Miriam. Mirayam. Sa Mirayam. Sa Miriam. So super love ko siya. Yung crepe. So I have to try it in France. Go. Try the Ay, crepe. wait, complete cloth pala siya. Wait lang, I'll just taste and then I'll eat it on the bus. It's okay. I love it! Yay. Claude is so happy.
Yeah, finally tasting crepes in France. Crepe in France. Ang crepe ba from France? I think so. Okay. May mga Santa Claus dito nagda-dress up. Ah, dog. Sa'yo maglakad dito sa Nice. Oh, nandun ang Chanel. Walang ganyan sa Pilipinas. Ito, akala ko Zara, Zappa. Tapos, of course, our favorite, Louis Vuitton. Tapos may, apam saan? Apam. Monaco. Louis Vuitton. Tapos may bit-bit tayong plastic. Say goodbye to Nice. Bye, Nice. We'll go to nephew, not niece. To auntie, to uncle. So ayan guys, I hope you enjoyed this vlog. Yung McDo vlog ko, nasa kabilang vlog yon. Okay, dito pa rin sa Nice, sa France. So ang saya, nakapag-beach tayo. Super nakakapag-unwind, relaxing yung feeling sa beach. So ayan, bago ako pumasok sa bus, gusto ko muna magpaalam dito. Actually, I'm very happy na nandito tayo ngayon sa France. It's Christmas time in the Philippines in a while. So, nginingitin ako ng tita doon. So, it's Christmas time in a while and this has been one of the greatest Christmas gifts ever. Yung makatungtong tayo ng Europe or dito sa France. So, Merry Christmas guys. In the Philippines, Merry Christmas. Habol lang France sa Christmas kasi 4 pa lang dito, magpa 5 pa na. So, thank you so much guys. If na-enjoy yung vlog na to, please do subscribe to my channel. Click the subscribe button below and hit the notification bell. And of course, yung thanks button sa baba, baka naman, diba? Gusto nyo, pang pocket money natin next time. Right? Or, nakabalik tayo sa Europe. So, thank you so much guys for watching. See you on my other European vlogs. Bye! Yes! Wow! The sunset of Nice, France.